welcome back to my channel. For today's video, mag-unbox tayo ng mini fan na nabili ko sa Shopee. At ito yun. I-unbox na natin siya. Secure na secure. Secure na secure siya, guys. Bubble wrap pa siya. Oh. Yan. So, nasipan kong bumili nito, guys. Kasi, yung baby ko, napaka-pawisin. Pag walang electric fan. Alam mo yun? Pinapawisan agad. So, ayan. Ayan yung box niya, guys. Super impressed ako sa packaging. Naka-bubble wrap pa. Ito yung box. And, meron ng charger. I mean, USB power. Nakalagay dito, guys, built-in battery na daw, then USB power, strong wind, low noise. Uy, maganda to, guys. Need ko to kasi diba, alam mo yung vlog ko, yung videos ko maingay kasi sa electric fan kasi. Tapos 3 wind speed and 3D curved blade. Ito yung nakalagay dito sa likod. So, ang binili kong color is white. White. Ayan. May manual siya, guys. Hindi siya maingay raw. Tingnan natin. So, ayan. Kahapon nag-burn out dito. Sana dumating ito ng maaga. Nagamit ko sana. Ang ganda-ganda niya. See that? Ganito lang siya kaliit. Ganyan lang siya kaliit. I love it. So, ayun, guys, pinatay ko na yung electric fan. So, wala nang maingay na electric fan. So, itatry natin kung hindi ba talaga maingay. So, ayan. Dito yung power button niya. Ayan. Ayan. Diba? Walang ingay. So, nakalagay dito, 3 wind speed. So, ito yung first speed niya. Ito na yung pangalawa. At ito yung pangatlo. Ayan. Ooh. Wow. I'm so impressed. So, pwede siyang, pwede siyang ilagay dyan. Tapos i-gaganin mo siya. Pwede niyang ganyan. See? Oh my God. Perfect. Ayan. Mag-vlog na ako na walang electric fan na maingay. Kung gusto nyo bumili, guys, ito yung shop na binilan ko. Oo. Then, kung nakatulong itong video sa'yo, paki-like and share and subscribe na rin kung hindi ka pa nakapag-subscribe.
Thank you so much for watching and see you in my next video.